Ano na siya, mag-interact. So guys, later on, mga 1 PM kay ako'y volleyball game. Hi guys, date sa good kay na ako sa Pikas Kwarto and then so balik ako niya. Bye. Okay guys, I'm back and then I'm ready to go. Nakaligo na dyan ko sa wakas. Kaigang kaya. Then napagan ako ano. So time check, it's already oh my God. So hi guys, this is JJ and then good morning. So time check, it's already 8:03 AM in the morning. Bago lang ako nakamata. And then nakatulog ko gabi, kanyang kadawon. Wala na ako nakaya pulaw. So i-render na ako siya. So i-view na ako siya. And then ano po siya, pulo lang video. Dahil ako og-upload po to kaning sa first vlog ako kay first video. And then ang second video is katong makeup vlog ako. Ako content is I'm planning the content of my YouTube channel is random gani dili siya everyday vlog ko kung ginabuhat ko usually na pag wala ko yung mabuhat or wala yung eskwela. So guys, wala ko ang plano sa ang YouTube actually. So pinatanaw na ko ang video, okay siya sa una-una, pero kung maabot na siya sa tunga-tunga, na siya, mag-interact. Umaandar na yung bars and then So guys, later on, mga 1 PM kay ako'y volleyball game. There's sa mga sa daparan. Kaya pa nung siya actually sa DPWH, the gymnasium niya, 1 PM. So gi-invite lang po ko. So guys, ubanong tamo no dito sa volleyball game nanatay content. Yes, wala itong plano na-charge ako grande usab ang video kay my god siguro 2 hours na ako siya, 1 hour na ako siya gi-edit actually, mubo lang siya pero daghan og kanang cut nga kay kay akong phone is iOS and then di mo siya ma-connect kaayos sa Windows. So naglisod ko gamay, struggle is real kayo yung anteno. Nalaban ng game kay para sa YouTube dahil mga post o baka ma-share na may mga thoughts and chimilingan na laban ng yun. So wala pa ako naka-breakfast. Ambot na si pauno na ako sa kong partner tayo pagmatapula ng siya dito ito yung cellphone na siya alone yung auntie dahil so finally guys na okay na gana video hindi ko na makaya sa YouTube. So maka-opat ko na render sa video listed ko. So muna siya guys, nag-render na po siya. Laban na ba na so maniod to na may tao-tao. Kaya ito na nakumahaman na wala na yung problema ang video para di ka mag-listen.
So, balik ako niya. Bye. Hi guys, big figure cake. And ako sa Pika Square po. Nalibag mga dog. Belgian Malinois siya. Kumalis ko lang. Okay lang po siya. 3 days pa lang siya. Pangalan niya Mia. Mia pangalan niya kay ihang ears. Marag kayo niya mata. Mobile Legends siya taas ng yung ears. So, taas siya yung ears. Kung makatulog siya ng mga So hi guys, I'm back. And then, I'm ready to go. Nakaligo na jud ko. Sa wakas, kaigang kayo. Then, paagan ako ano. So time check, it's already, oh my god, 12:35 na. And then, 1 p.m. na mong dula. So guys, bagurang yun min ako manugula. Kapi tayo. Mabilang rin ako ang mga set, no? Mga sa 13 sets atong radula. Kapi kaayo. Ako alpa. Miss na mi. Laban na gyud. Sorry. Bibi pwede mo dili maligo ko. Wait lang. Ha? May tubig ko sa pagligo, oy. So guys, hello. I'm home. Wala ako naka-vlog pa ulit kaya nag-drive kong motor and then time for dinner na. So guys, this will be the last part, no, kay kapoy yung ante. And then, what did you want today? Minsan nila. Dagan yung kaayog ko, dagan kaayog tulo. I mean, tulo lang may ka-team, pero okay ra good. Pero kapoy kaayog siya. So, kaunta, no? Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and then comment down below kung sa ginahan para nakon ma-content, no? So laban na gyud ta. So this will be your JJ signing off.